She requested her cake. Kita natin. Favorite niyang cake. Buksan natin. Buksan natin. Ay, nakakaano. Hoy! Nakaririnig sa vlog. Okay. Tawa ng tawa yung celebrant. Masaya siya. Ito po ang kanyang first time cake by DQ Cake Ice Cream. Ang paborito niya ang ice cream pag pupunta ng SM Mega Mall. Yes, oh, tignan mo, ganda nang na-order ko. First time niya to mag DQ cake. DQ sa loob niyan ice cream, no? Paano to? Hindi kaya matunaw to. Walang candle. Shhh! Kahit na. Masarap yan. Favorite natin yan. Ice cream. Shhh! Ano pa ako? No? Sirain yung birthday celebrant. Tayo ko na yung camera mag-video. Huwag na. Kasama nga siya eh. Hindi, yung camera ng namin. Dali. Justin ka din. Titingin ka lang sa camera mo. Already na. Already na. Tingnan mo to si Bami. Hawakan niya to. Okay. Tingnan mo, sinabi ko huwag ako videoan eh. Kulit. Okay, game na. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Hawakan mo na yung ano, madali ako. Dali mo na. Dala-dalawa kasi yung hawak ko eh. Mami, ikaw naman ako mag-video nung. Kay ano oh. Ito kay Tingnan mo. Oh, yan. Tada, game na. 1, 2, 3. Yay. Yay. Happy birthday daw. Secret. Secret nga, baka di mo. Ah! Hi guys, prepare ko lang kung ano ko. Birthday niya ngayon, 17th birthday. Ito yung, pinag-deliver natin online by Grab. So, mabilis na siya nakarating. Takes about 30 minutes lang. Lapit lang naman yung times yung pinagbilihan natin. So, ayun siya. Ice cream cake by surprise namin siya sa dati niya sa kahit sa malayo. So, mag-video call kami. Kaya, ayan. 17 na yung bunso ko, guys. So, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hope you like your cake. Matagal niya na itong nire-request, ngayon ko lang na napadeliver.
nagkakagulo kami. Makikita niyo yun sa vlog. Kasi gusto mag-picture-picture pa siya. So, natatagalan niya po kami na. So, ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday na. Mwah! Ang sarap po. Kainin ko na kaya ito. Unahan ko siya. Meron kami dalawa. Wala daw gagalaw eh. Makikita niyo sa vlog sinabi niyo wala gagalaw. Ayun. Oh, yan tayo sa labas. Ito na nga. Wala nga ako nabili kasi nga hapon na. Dinala ko lang yung pagkain. Pwede naman. Ano lang? Ayak na. Wait lang, baka umina. Meron kaming lettuce. Ano to? Pork spicy. Beef sweet and spicy. And rosemary. Rosemary ano? Ayan. Tapos yung spicy. We're having our first ever home samgepsal. Nandito kami sa bahay ngayon, homemade samgepsal. So yan, pork and beef. Yung mga side dish, toppings niya. Meron tayong lettuce, potato, ano to? Gusto yung maliliit na marble potato. Yan, sweet and spicy siya. Tofu, sweet and spicy. Masarap siya guys, natikman ko. And ito yung fish cake ng Korean. Authentic din siya. And then ito, gusto ko to yung radish, yellow radish nila. Sarap yan. And then yung kimchi. Okay, the best yung kimchi nila guys. Yan. So, inahanda ko lang siya guys kasi kain na kami na ako. So, ito yung meat nila. Ayan, nabawasan na. And then, yung chicken hindi pa siya nababawasan. And rosemary chicken siya. Rosemary chicken spicy. Tapos, ito yung pork. Pork belly na tawag dito. Korean barbecue flavor. So, yan siya guys. Start na kami. Dinantahin ko lang yung dalawang Wait lang guys, hanapan ko kayo ng paraan kung saan ko ipupwesto tong camera ko. Hindi ko malaman kung paano ko kukunin, papakita sa inyo yung aming mukbang. Kasi cellphone lang yung gamit ko and napakahirap. Yung struggle is real. Kasi gagawin natin ang paraan nun. So, wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yan po ang kanyang requested birthday birthday food, tama ba? Yan ang request ng pagkain. So, kailangan maubos yan. Inaantay ko silang tagal eh. Tagal bumaba yung mga dalawang prinsesa. Masisira na to, mapapanis na, kainin ko na to lahat. Hindi wow. Parang puti-puti mo din. How's the Samgepsal? Limited. Nagsasangyup siya sa birthday niya. Kanya lang yan lahat. Tumalaki yung mata. Tumalaki yung mata. Anong lasa? Sarap ba?
para sabay-sabay na tayo kumain. Oras na. Okay guys, we're having a mukbang. Mukbang. Ano ba yun? Sa alam na ko niya ng kalsaan sa pagkain ng mga natin. Chinese food and Latin na marami kayo makain sa isang cake. Yun yung mukbang. Natawag nila cake. And, nasa ibang vlog na so, yun. Hindi kasi na aking punso. Yan yung kanyang handa. So, mukbang na kami. Samgepsal. Authentic samgepsal to guys. Masarap siya. Online delivery. Kain tayo. Sarap yung kanilang kimchi. So, nakain mo dyan. Kalsaretos. Na pork. Then, pwede mo lagyan ng kimchi. Tapos, ayan, sumo naman. Try mo na. Try mo. Ito. Actually, niluto ko na sa kanina pa. Kaya Na! Kasama sa ate, luto ladies. okay, ikuin nyo na. Wag na kasi ano eh, iyasa lang din. Babalik dito. Ito, ayun o. Wala na, unti na lang din. Maglasa lang ako. O, lipat nyo. Ituin ko na lahat ha. Eh, wala na rin naman na ikuin. Uy, kain na. Kamu ko, te. Kamay na kayo magkakasama. Kamay na parang dyan. birthday to you.
Happy birthday to you. 17 na po yung nakapula. 18 na po yung naka-gray. Uy, hi naman kayo sa vlog ko. Hi kayo sa vlog. Hi. Jers, hi kayo sa vlog na. Kakakailo mo lang ba? Ako saan ko na yun, nag-send. Matagal ako marami kasi. Hintayin mo na lang yun. Ano ba yun? Oo nga. Picture yun? Kain muna kami guys, wala mo na pasin-pasinan. Kasi ang tagal nilang bumaba kanina pa ako nagugutom. Gutom na gutom na ako. Hindi pa natin hindi pa kami. Ito yung namimiss ko sa Korea eh, yung samgyeopsal nila. Tsaka itong mga nandito lahat, napaka-authentic, ganito na ganito yung lasa. Pag marami anak nila na-send yan, kasi sobrang ano, baka bukas pa, parang nag-ano din yun eh. Lalo kung mahina ang internet ngayon. Tama ako dito sa ano, laptop sa camera. Dito, maka mo na mamaya na yun. Oras na. Tingnan na. Wait mo, 15 seconds lang. Hindi pa. Basta may ganyan, no? Ba't hindi na nakakunik yung laptop sa ano? Tanggalin i-ano yung mobile dito. Huwag mo yung halong chicken. Naka-rosemary kasi yan eh. Yung iba barbecue flavor, ano? Spicy, sweet and spicy in your vinegars. Yun na. Ano? Gusto mo ba yelo? Pagka-crush ako. Okay lang. Meron dong 4 season na ano, powder. Ewan ko kung gusto nyo ikahin. Pwede yung powder. Kailangan ko na talaga ng mga ano, yung gadget na, ay! Yung ano pala ni Tito Ron mo, no? Nasa na yun? Pwede yun eh. Wag na. Ano? Ginamit na lang kita. Na ano na? Pag pagka-crush ako ng yelo. Ito ka naman. Lagay mo sa, ano yung bowls na ganyan puti. Ang bilis pa na nga matunaw ng yelo ngayon. Mainit eh. Bilis-bilis matunaw. Kain po tayo. Ito ang maganda sa mukbang, hindi nakakabusog eh. Kasi papa ka lang ng papa. Paka lang, pika-pika ka lang ng pika-pika. Pag may matira dyan bukas, pwede pa natin yung iluto. Wala na dyan, yung cup, ay yung tasa na ano. Busy. Baya mo na. Oo, malinis. Sabi yan, ang taba. Uy, tayo na. Sumali ka pa, masyado ka lang. Hindi na. Uy, ka lang. Hindi nila pinansin yung pansit, ano. Ano po tayo, shrimp lang. Sakto lang tayo sa tatlo? Ano yun eh, 750? Mga 740 para, basta 750 ganun. Tapos yung ano, 100 pesos lang ano, bigay ko sa ano, sa courier. Di ba may ginawa kong barbecue? Kaya mo gawin. Oo, kasi gusto mo. Thanks for listening to Pwede nabawasan Spotify. yun eh. No, really. Ha? You could have listened to the radio. Oh, You could have spun some vinyl. Na ano lang. You could have played a cassette tape. oh. You could have Di listened to man an ngayon. 8-track tape. If you knew what an 8-track tape looked like. But you listen to Spotify. Thanks for that. And you still have hundreds more playlists to enjoy. Saan mo na kayo? Ayun na.
Tama? May cheese na dito eh, kaya lang hindi naman pwede sa ano. Ito, yung tatlong maliit. Hot sauce, cheese, tsaka ano yung pinakagulo? Barbecue sauce? Huwag ko yung kayo body. Pagka ano, pwede ito ipang marinate. Huwag mo yung, ano eh, kung hindi makain. Ito yung cheese oh. Kanina po pinabit ako si Josh, hindi ko lang alam kung lulutuin pa yun din. Di ba ano yun? Parang tingin Ina, na. ayan o. Body na. Oh, Josh. Okay na lang. Ano, buksan ko itong hot sauce, tsaka ano. Baka doon na sa cheese. Ganda, ay. Saan ka matapos? Dapat malabig kinahala lang natin. Napakalaan ko. Yung ano, hindi potente yung ano, cheese nila, hindi wala. Yung ano kasi yung cheese. May complaint. Nahalo ko yun. Wala pang ibang side dishes nila dito. Wala yung chili fish na parang dilis. Wala yung ano, yung tawag doon yung sili na buo, kakainin mo. Diba? Next time may orange juice. Kaya ba ba tayo? Ganyan pa. Pinainin na kanina. Pero may coke dyan. Ayoko na po. Yun talaga, I don't like. It tastes like pamilis ng Indoro. Bakit? Kaya nakatikim ka na ng paninis sa Inidoro? Ginagawa ka ng pamilis ng Indoro ng mga taga-Europe. Dahil sobrang makasama. Kasi pwede nga pamilis ng Indoro. Ano kayo na ano? President natin portion. Ano yung masuggest kasi tayong bida ngayon? Ay, pag-usapan tayo. George, Ha? play tayo. Hindi na question ng answer portion na. Play tayo. Ikaw maunay ko na kayo. Ayan. Okay. Okay, dahil birthday mo, question and answer portion. Ikaw mauna. Sige na, bisa mo nasagot dyan ang true or false. So, wow, kita niyan. So, anak, true or false, or ano? Maybe. Uy, takot. Wala ko yung tanong eh. Nakailang beses naka, ano, ilang beses ka nang nakainom ng soju. Kasi nag-door post baby doon. Kasi nag-door post ba? Nakailang beses ka nang uminom ng soju. Kasi nag-door post doon. Hoy, wala ka. May gusto ko lang. So, ganyan po yung tanong niya, no? Parang sa ano lang, exam lang. Sabi, madali lang true or false na may tanong. Sagutin mo na. Hindi ko alam. Qualified true or false ka? Ilang beses ka na nakainom ng soju? Hindi ko nga alam, hindi ko bilang. Hindi bilang ko. Ayan, ha, hindi bilang. Ano naman, soju lang yun eh. Oh, ikaw naman, Ted. May lang. Ikaw naman, Jen. Ba't ako? Ikaw nasunod ka na, nauna na ako. Ako kakain ko dito eh. Ako ganito. Sige na, iyan ako makain niya eh. Ano? Bagot mo na ako kung sa labas. Ba? Dali, ano yung pakita mo? Nakailang egg yung ah. Ano Emyo? Hindi, sabi ni mama, ikaw daw eh. Akala ko sabi Ikaw nga, tatlong question. Nakakadalawa pala ako, sige, dalawa lang kami. Tapos pagkatapos na, si ate mo na. Bakit ako kasali? Ako sa celebrant? Kung kamadaya, paikot nga yung tanong eh. Ako may celebrant. Bakit bibidyohan mo ko? Ay, ano ba? What the fuck, man? Ay, bawal yun sa ano ko, ma'am ko. Excuse niyo po yung bunganga ng anak ko, masyado madumi. Ano ba yan? Bakit ba? Story ka lang ako walang shorts. No, ikaw na, magtanong sa kapatid mo, magtanong ka. Ano yun? Nakailang egg siya. Hindi niya sasagutin yun, magagalit si dada. Di ba Kasi yan? di ba naman? Pagkabat mong bata siya. Anong tawag mo sa electric pan dati? Ayun. Ano nasagutin mo? Diyos, huwag ka madaya. Electric pan? Ano, makilakas? Electric pan? Ulit? Okay na. Electric pan nga daw. Ang tawag niya sa electric pan nung maliit siya ay cake pan. Sabi ni mama, bigyan niya lang ako ng ticket. Ano yun? So, ikaw nagbigay ng ticket. O ikaw na. Ikaw na magtanong dyan sa atin mo. Siya na. Ayun sila. Dito ka, Jess, isa mo. Walang madaya sagutin nyo, pero wag naman masyadong ano ah. Yung pang ano lang, pang vlog lang. Wala ka kay mama. Yung nanay nagsimula. Diyan mo na. Huwag masyadong ano. Nakailang. Ano maganda? Bilis ang tagal para umiikot. Ang kakabukin niya na dito guys. Nakailang MU na daw si Jess, hindi niya sinagot. Wala mga kasi ayaw mo kaya. Makakabuhingan. Ano ko sasagutin kung wala? Totoo ba yan? Sino yung nagdala ng milk tea na 3? Maliligaw daw. Maliligaw? Iba na may maliligaw sa MU. Oh, tinasagot na sa atin mo. Atin naman. Diba? Nakailang inom ka na ng soju? Ng pink gin. Hello, pink green. It's a favorite drink. Pagpasensyahan niyo na. Ulit drink kaya. Hindi ko na mabilang. Pink gin, may halo. Siyempre,
Di ba? Na si Yung Jen. iba puro iba halo. Si mama naman nagturo sa amin. Gusto si mama, hindi siguro. Tapos, ikaw naman, Jers. Ikaw, tapos Ay, sa tanong. isa pala yung natatanong ni Jers eh. Tigil isa nga eh. Magdadalawa, dalawin tinanong mo sa kanya. Di ba, Wala guys? hindi ah. Sabi Diba? ko palitan ko yung tanong. Tigil isa lang para mabilis. Ano O, ka? sige, sino na? Dinaigustiko ko. Ako? O, siya, natanong mo. Hindi ko Ikaw pa dapat. tanong. Ah, okay, sige. Ano naman yung tanong? Gagawa ng laro. Ah, ano ba? Nabablaan ko din ako. Gusto mo yun? Ang dami ko nga pwedeng itanong. Ano, ayaw mo? O sige, tanong mo na para mas maganda. Ah, Kung mag-isip. Ano makakali na? ang tagal. Kain na. Ah. Kain na. Last na din. Nung bata ka, anong tawag namin sa'yo? Yung Hindi. totoo, hindi. Sinungaling ka. Alam ko yun. Hindi. Marami nakakalam sa inyo kung tawag namin sa kanya, di ba? Time na to para magkabukuhan. Ang tawag natin sa kanya, Ibig. hindi lang ibig. Excuse me po sa tawa ko. Ang lakas. I mean, ano, totoo yun. Ibiyang? Hindi, Oh, totoo. ibig nga. Hindi, dalawa yun eh. Nung baby ka nga, Ibiyang nga. mga 1, 2, 3, hindi, ibiyang malaki-laki ka na. Oy. Nakita mo yun. Ako, anong tawag ko sa'yo? Ewan ko sa'yo. Hindi ka tinasagot. Alam niyo po kung anong tawag ko. Kami ng pangalan. Oh, hindi kaya. Ibyen, totot. Ibyen, totot lang naman po. Bakit ibyen, totot na? Ewan ko sa'yo. Kung nag-isip ko. Kasi, mahilig yan, umutot. Pagkatas dumede. Kaya ibyen, totot yan. Nung bata pa siya kasi sirain ng tiyan. Yan. Mag-isip na ako. Nung bata lang natutunan sa bata. Kaya kay Jessie marami. Tagal? Tanong na kay mama, di ba? May isip na ako eh. Meron na ako. Kuya, huwag niyo akong kakaiyak kayo. Huwag niyo akong ano. Tayo nga mama yun. Pinasok mo na? Nasaan na yun? Ayun. Ako na tagal. Dali na ba dito dito? Ang tagal ng ano, ang tagal ng tanong niya. Huwag niyo na ilayo para. Ay, yung tubig. Ba't mo pinirikan sila? Nung high school kayo. Wala yun, di ba? Wala, nagdaya nito. Hindi naman ano sa kwento ni ano lang. Nagdaya mo mama. Nag-apply pa natin ko pa oil. Sabi niya pang bata daw. Sige, you should be real in your vlogs. Anong vlogs? Kala ko you should be real in your vlogs. Nag-break kami kasi ano, mag-abroad ako. Weh. O di ba Han? Totoo yun. Sabi ni mama na, turn off daw siya sa'yo. Si Sarah kasi ibig. Hindi. Di ba Han? Nag-break tayo kasi mag-abroad ako. Ano yung kinuha ko? Yung water mo. Wala mo na ilalagay sa ilalim. Nakita naman yung tabanan ko dito. Kita pa rin. O ano na, ano na? Kita pa rin naman dyan ako ganun. Sige na, ano? Wait, masyado na pa.